I'm with Luna Banana at ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin ang pagta-transplant ng malunggay seedlings sa maliit na pots. Una, kailangan natin ng pot or anything na kasing arte ng baklang to. Yan. Then, pambutas sa pot. Pwede tong gunting kasi itong una ko nakita. May 1 month na atas since bumili ako ng malunggay seedlings online. Yun ay nakakahalaga ng total of 40 hiyay. So nasa 300 something pesos yun. Bakit ako bumili ng malunggay? Kasi, hello, namimiss ko na yung malunggay leaves sa paglalagay sa mga ulam, tinola. So yeah, nagtry ako. Naipost ko na dati yung paglilipat ko ng seedlings. 2 seedlings yun. Hindi nabuhay yung isa na bulok. Pero dahil kasama sa package ang 5 seeds, actually it's 10. So mamatay man yung 2, meron ka pang 10. Pero syempre hindi natin sure kung tutubo yung 10. So itanim mo lang lahat. Majority naman sa seeds ay nag-germinate. So, i-transplant na natin sila. Lord. Okay, game. Ayan, so maglagay tayo ng background music na pangpakalma. Tapos dapat malumanay lang ang pagsasalita para hindi nakaka-stress. Butasan natin ang container para sa drainage. Tapos lagyan mo ng lupa. Yan, dapat may top shot. Yan. And then high speed duration para maiba naman. Yan. Kunin na natin ang nag-germinate na seed. Paalala, ingatang huwag matumba. Ay, pulutin ang tiny little baby moringa. Ayan ang kanyang ugat. At ang body. The girl, maggupit ka na ng kuko. Then, ilagay na natin siya sa pot. Alalay lang sa pagtabo ng lupa. Yung parang kinukumutan mo lang si baby. Hay na ba yan? Char. At make sure na mapilantik ang iyong mga daliri. Char. Yan. Ayan siya. Ang cute, no? Salamat. And finally, give them water. Ipapakita natin sa mga susunod na video ang update kung magtatagumpay yung, ilan ba yun? 2, 4, 6, 7. Yung 7 seedlings. Bye! Don't forget to subscribe to Luna Banana's channel!